Welcome to my YouTube channel. Ngayon ituturo ko po sa inyo kung paano ko ginawa yung wooden effect doon sa sewing machine cake ko yesterday. Marami kasi yung nag-PM sa akin or nagtatanong kung paano ko siya ginawa. Okay, for my students, please, or kung sino po yung interested about cakes, please watch this. Thank you! Okay, let's start to flatten our fondant. I'm using my own recipe fondant po. So, ito rin po yung tinuturo ko during my workshop. Okay, ipa-flat lang po natin yung fondant natin. At least, kaya niya makover yung 16 inches na cake drum na ginamit ko for our sewing machine. Okay, so mas magandang gamitin yung ganitong rolling pin. Yung may bigat siya. Okay, so kung based on our calculation, kaya na po niyang i-cover yung 16 inches natin na cake drum. So, stop na po tayo pag-flatten. Okay, so water lang din yung ina-add ko para pang dikit dun sa cake drum natin. Water lang using regular brush. Ayan, nilalagyan ko siya ng water para dumikit po yung fondant natin kapag ipinatong na natin dun sa cake drum. Be sure at least yung pinaka-sidings is nalagyan ko natin ng water para hindi siya umangat. Ayan, so gumamit po ako ng smoother para mapantay po or ma-ensure din na nakadikit na yung mga sidings. Ayan. So, using scalpel naman, ipinangkat ko po siya sa gilid. Okay, gagamit naman po tayo ngayon ng wooden effect silicone mold. Ipe-press lang po natin siya based dun sa direction na gusto natin. One direction lang po yung ginawa ko para at least kita yung wooden effect ng silicone natin dun sa fondant. So, ganyan lang po yung procedure na ginawa ko. Medyo maliit kasi yung silicone mold ko, kaya sinundan ko na lang yung pattern. At least parang kunwari flooring siya na wooden effect, na may wooden effect, diba? Okay, ganun lang. Ulit-ulitin lang din natin yung procedure hanggang ma-cover up na natin yung buong cake drum. Ayan, so tapos na po. Ngayon, kukulayan naman natin yung ating cake drum. Yung ating cakeboard, sorry, with wooden effect. Okay, I'm using, ayan po, yung Nescafe Original, 1 stick. So, equivalent siya for 1 teaspoon. Then, I also add 1 teaspoon of water lang. And mix po natin siya.
Mas maganda kasi yung effect nito pag natuyo na siya. At least glossy pa rin siya. Yung iba naman, you can also use if meron po kayong airbrush. Pero ito po, I also have airbrush but I choose to use this na lang po. Kasi eto rin kasi yung nasa sample picture na napili ni client. Yung medyo glossy effect siya. Kaya ito yung naisip ko na gamitin, yung coffee. Itong 1 teaspoon of coffee and 1 teaspoon of water is kaya na po niya makover yung buong 16 inches natin na cakeboard. Actually, may sobra pa. Pero konti lang naman. So, nilagay ko na rin po siya lahat. So, ganyan lang po ang gagawin natin hanggang sa totally cover na natin yung buong cakeboard. Ayan, pagtapos na po natin i-cover lahat, let it dry at least 3 to 4 hours para po ma-ensure natin na tuyo na yung cakeboard natin at hindi na siya didikit before we transfer our cake